importante yung awareness level. Kasi, pag alam mo yung reason kung bakit ganun yung habits mo, whether it's positive or negative in terms of saving, kailangan gawin mong familiar yung unfamiliar. Hello mga ka-Arky! Kamusta, Jendy? hello or Grabe. Ayan. Fresh na fresh pa rin. Ano pa rin, ano. Uh, masayang usapan pa rin yung refreshing our money ngayong, ano, pagkakataon Oo. na to Grabe. Ito yata ang first, ano mo, no? Pre-recorded video na gagawin natin, Jendy. Mm -hmm. <laughs> <Yes>. channel. <laughs> yes oh, yes oh. Uh, <laughs> So, for in recent uh, months or in recent weeks, si Jendy si nakakasama natin sa live stream natin. Live. But for today, yeah, meron tayong mm -hmm. pre-recorded video and, uh, Siguro, pwede pa rin natin sila batiin, no, na Happy New Year. Happy New Year pa rin, yes, sir. <laughs> oh, Kaya nga sabi ko, sir, you no, know, fresh na fresh pa din. So, oh, oh. ayan, so. And, uh, alam mo ba, Jendy, according sa mga survey, isa sa mga number one New Year's resolution ng mga tao is yung paano makatipid. Uh, they will start saving ayan. money. And, I think, Pwede natin i-discuss ito no kung dati ay magastos ka and you want to start becoming a saver no so mm -hmm. you have to learn the habit of saving siguro pwede natin pag-usapan ano ba yung mga first steps no or yung mm -hmm. mga saan tayo magsisimula kung gusto natin maging mm -hmm. matipid dahil katulad yes. mo Jendy ba? you're into life planning Yes, so, I think opo. it's important that uh, we can uh, discuss that. Kasi, mm -mm. maski ako naniniwala ako na pagdating uh, sa pera, malaking bagay yung behavioral. Kaya nga mm, may behavioral yes, finance na, na field eh, no? So, yes. ikaw, Jenny, anong masishare mo mm -hmm. dito? Ano ba talaga dapat ang unang ginagawa ng isang tao kung gusto nilang matuto ng... Good financial habits. Good financial, ano, So, ano. Parang stewardship ang dating, no, Sir Fitz? Mm -hmm. Oo nga kasi. Actually, Sir, nabanggit mo rin yung life planning, no? So, yung naging experience ko for the past years, no? Financial planning, life planning. Sa life planning kasi, lahat talaga dyan natatouch, no? Even yung financial habits or financial plan. Ay, ano, financial planning din talaga. Ang mga discoveries ko, kahit na anong aral din ng iba sa atin, well, dami na nating nabasa, dami na nating napanood na videos, tapos sa una nagagawa mo siya, tapos iba pa kasi yung ano yung habit of saying discipline, iba pa yon. Pero ang na-discover ko, Sir Fitz, kapag hindi mataas yung awareness level talaga natin, kung bakit tayo nagde-default dun sa dati nating hindi magandang habits no, sa financial, ano, pag hindi mataas yung awareness level natin, talagang nangyayari, babalik at babalik tayo dun sa mga bad financial habits talaga natin. So I think kung meron man akong gustong uh, i-focus din for for this ano natin for this session is yung talagang ano ba um importante maging aware muna tayo una yung katulad ng sabi mo kanina Sir Fitz, no yung um bak paano ka mag-iipon ganyan so importante alamin mo rin yung bakit ba ako mag-iipon ngayon yan bakit mo mag-iipon ngayon mm -hmm. Tapos kung tingin mo nagkaka-problem ka in terms of saving uh, medyo itaas mo rin yung awareness kung anong saan nanggagaling yung problem ganun siya so Oo, ako so siguro kunwari siya, yeah. yeah so kunwari ako no uh, uh, example lang magastos ako kapag merong online sale no uh, kung ano-ano yung uh, binibili ko and siguro correct me if i'm wrong no when you say awareness i hmm. have to ano ba think about An the reason bakit ba ako naging magastos mm, mm, mm. kapag yes, oh, may oh, sir. sale, no? Ano so, yung reason? Mm -hmm. San oh, siya oh. nang gagaling? Kasi ano siya, emotional din kasi siya. Di ba po, ano maliban sa marami talagang pag-aaral dyan pagdating sa marketing, pati yung mga kulay ng logos, pati yung notification mm. sa mga phones natin. So, importante rin na naintindihan natin yung mga ganong bagay, no? So, katulad sabi mo, Sir Fitz, na example natin. So, kunwari maano ka talaga sa mga online sale. So, siguro the first step na pwede natin gawin is alisin natin yung ano, application sa phone. Kasi nag-notify <laughs> siya, di ba, by nature. So, alisin na lang natin. Ngayon, kung halimbawa, kunwari, nasa social media ka din naman talaga tayo, halos lahat na, ano, tapos nalaman mo, ayan na naman si, ano bang unang-unang sale ngayon? So, sobrang hindi ako aware sa mga online sale. Ang naalala ko lang lagi, 11-11, saka yung 12-12. Oh, -oh. Yun yung classic diba? eh. Pero I'm oh, sure, yun. Merong one-one one, eh. Ata, yan, eh. Ah, mayroon, one, mayroon one, po. pero hindi masyadong na ano, <laughs> hindi, na promote. Hindi ma uh, masyado. I'm, oh, but I'm very sure merong tutu or at the very least, Valentine's sale. Three. <laughs> Valentine's oh. sale, oh, definitely. Oh, oh. Ayan. So kung halimbawa katulad po nun, aware ka naman, no, yung mga ating mga listeners and viewers ngayon, kung aware ka naman na kapag nagkakaroon ng sale, natitempt ka lang bumili pero hindi mo naman talaga kailangan, alisin mo na yung mga bagay na magtitrigger trigger So now that you're aware of it, so tingnan mo na yung mga triggering factors. No? Ganon din sa diet, di ba? Kapag kahalimbawa gusto natin mag, ano, magbawas ng weight, pero luto naman tayo ng luto. So ano yan, di ba? Ganon, parang, parang Totoo ako yan. lang din sa rin, diet, pero luto. Tapos luto yung mami ko, luto yung mother-in-law, di ba? So the same thing with, ano, with finances. No? So yan. Totoo yan, kasi yung mga chichirya, kapag iniiwanan mo lang doon sa may kitchen counter, ang bilis yeah. maubos pero pag tinago mo doon sa ano doon sa parador or doon sa cupboard, cabinet cabinet hindi siya nagagalaw unless na naaalala mo dito. na ayun nga pala mayroon pala akong dito So uh, maganda 'yun no um, kasi emotional nga yung mm. most of our response to our habits and ang mm. mga habits usually meron yang trigger So instead of us relying simply on our willpower na pigilan yung sarili natin mm -hmm. makakatulong din na inaayos natin or we change yung environment natin para mm -hmm. yes. maiwasan yung mga trigger and yes. oh. I think I think that's a very good example no yung mm -hmm. pag un pag uninstall ng yes. mga app para wala na rin notification minsan sila nag-notify o opo diba? no, parang wala Kaya, ka naman bibili sir tapos nag notify ay o nga ano, sige, check natin 'no actually ako ano naman guilty din ako dyan kasi di ba yung yung ads and marketing din kasi ngayon talagang ai na siya eh. so design talaga mm -hmm. siya so. so pag nag-notify actually lang nag notify mga toys kasi ngayon nga syempre i know yung anak ko pag may nakita na mga yeah. sa squeezy squishy mga slime ganun So, mag-notify sa akin yung mga slime, yung mga squishy, di ba? So, oh, ganun din. So, ganun din. So, kung ano, babalik po tayo dun sa ganun na, ano, mahilig kang bumili ng online or uh, gusto mo yung mga online sale, sabihin natin aware ka na, may online sale. So, tanungin mo yung sarili mo, kailangan bang bumili ngayon? So, pag kailangan mo, eh di go, pero lagyan mo siya ng ano, dahil aware ka naman na, lagyan mo na ng limit yung sarili mo. So, yung sale na to, hanggang dito lang yung budget ko for this sale. Pag lalampas siya, next sale na lang siya, yun. Kasi di ba, Sir Fitz, mm. hindi naman natin sinasabi na totally uh, alisin mo kung anong mga kailangan. Minsan, you just have to adjust din pa unti, -unti. Kasi pag sade naman, meron din siya nga, ano, di ba may tinatawag din withdrawal, ano ba, Sir, na parang <laughs> kapag bigla mong tinanggal, parang, na, parang yung feeling, babalik mo na naman yes. siya. Na so, parang ganun, parang ganun-ganun katuloy. So, hindi ka, hindi naging successful. So, maganda, siguro mga small measurable, ay uh, sorry, small measurable, ano ba, wins. Yan. Yes, so, katulad yes. noon may triggers na, So, may triggers nga na pag nag-notify. So, okay lang naman, sige nag-notify. Pero, you make a commitment sa sarili mo na pag nag-notify at hindi pa-sale, wag mo siyang buksan. Ganon. I'm not Oo, sure, oh. sir, it's now off ba yung notification ng mga online, ano, mga online shopping? Activities? Well, pwede naman kasi sa akin naka-off. Uh -huh. Tapos, ang uh -huh. ginawa ko Instead of uninstalling it, ay tinatago ko meaning nasa dulong mm. folder <laughs> ayon. So hindi I'll siya answer. nasa <laughs> nasa homepage na uh -oh. madadaanan ko. So yes. siguro yun nga if we want to stop our bad financial habits, maganda na maging aware do sa triggers mm. and mm -hmm. do something about it. We can either yes. uh, avoid our the triggers. But also, when it comes to learning new habits, isa sa mga effective na strategy daw is meron kang replacement. Small wins, replacement, uh, small mm, wins pwede, at saka may yeah, oh, replacement, may replacement tama, behavior tama. ka. Mm. So, when it comes to being a spender, syempre gusto mo maging saver, you also have to uh, establish ano ba yung mga bagong habits na gusto mong gawin. Mm, And mm, mm, kanina na-mention mo na, one of the best ways to be motivated And to continue a good habit is to be aware kung bakit mo siya ginagawa mm -hmm. no parang yes. yung why no your why mm -hmm. or your mm -hmm. reason so yes. tama ba yon okay. ano ba yung gaano ba importante ba yung alam mo kung bakit mo siya ginagawa mm -hmm. importante yung sa kasi you, parang ano siya eh, uh, you cannot make sense of yung parang katulad ng gusto mong ma yung disi yung maging disiplinado ka sa pagbili ng mga mga online something no ganyan kaya gusto mong maging disiplinado pagdating sa pag-iipon sometimes kasi pag hindi natin alam yung reason kung bakit ka bumibili bakit ka nag-iipon madali siyang iwanan so mm -hmm. pagdating sa money habits pagdating sa awareness level una muna itatag mo siya doon sa goal ba na say for example uh, ngayon ang gagawin ko mag-iipon ako kasi ganito kasi kung wala naman talagang goal, madali naman siyang igastos na lang eh, 'di ba? Actually, goal din 'yung ano sir sa eh, 'yung mag-iipon ako para pagdating ng panahon na kailangan ko, meron laman, de ba? So ngayon, wala pang goal 'yung particular uh, fund na 'yon, Kunwari, Okay na emergency fund mo, tapos to spare cash mo, tapos inaaral mo pa 'yung ibang bagay sa financial planning or investments. Tapos may extra cash ka. Tapos naisip isip mo na, sa ngayon wala pa akong goal. Pero para maiwasan 'yung mas splurge natin siya sa mga bagay na hindi pa natin pinag-iisipan kung saan natin siya ilalagay, the goal pa rin yun na itabi mo siya, tapos pag dumating na yung, yung particular event na kailangan mo siya, may mauhugot ka, di ba? And then, circuits na naalala ko pala, no, dun sa mga habits na ginagawa natin. So, important yung awareness level. Kasi, pag alam mo yung reason kung bakit ganun yung habits mo, whether it's positive or negative in terms of saving, kailangan gawin mong familiar yung unfamiliar. Yung unfamiliar, mm -hmm. gawin mo siyang familiar. So, as an example, hindi kasi familiar sa atin yung nag-iipon talaga by nature ang ang normal Filipino family ng sa uh, from the income, 'di ba? Hindi kasi lumaki na ganun yung ano natin, yung culture natin. Lalo na yung yung mga naunang generation. No? Ngayon kasi medyo maganda nga actually tumataas na yung ano awareness level ng mga younger generation. No? Parang tayo sir, fit, di ba yung younger generation <laughs> ganun. <laughs> so, dahil tumataas yung awareness level kapag aware ka na na hindi ganun yung kinalakihan mong culture, now that you're aware, ayun na, do something about it. So, find out what it is. Yes. The dangers, yeah. Diba? Yes. So, tas yung, yun nga yung, uh, make the familiar and familiar. Halimbawa, um, napapansin mo, wala nang natitira dun sa money mo. So, pwede mong gawin, uh, use percentages. ba diba? Like, for example, yung 10%, eto na itatabi mo. So, ginagawa mo yung unfamiliar sa'yo, maging familiar, hanggang sa'yo na yung mm -hmm. naging yung naging habit mo disiplinado ka na doon. Ang mangyayari doon, baliktad na hindi ka na ngayon comfortable na hindi ka nagtatabi ng 10%. Magiging ano na oh, sa? Oh. Parang something totoo. na may something na mali, di ba? Gano'n Sir Feats. Ayun. Oo. Oh, oh. parang ngayon, di ba? ka, ano, parang kulang kung wala kang dalang face mask. <laughs> yes. No? Ay oo, oh, Sir Pete Totoo. na experience ko, ay mask ko pa oh. O yun, di ba? O yun, gano'n din. Oo, oh, so daw. dati siguro cellphone lang, no? Yun, yun lang yung parang may may kulang uh, May parang kulang. feeling mo <laughs> oo tapos ngayon since nasanay tayo you know, it was mm. unfamiliar to us before but i would mm -hmm. say now familiar na sa atin na uh, paglalabas kasama na sa mental checklist natin uh, yes. yung face mask ko so And when alcohol. it comes to our at <laughs> ah, saka alcohol, alcohol, alcohol well sa akin yes. kasi nasa loob na talaga nung bag ko so hindi na siya mm. nawawala ron but uh, it's the same with our financial habits kapag mm -hmm nasanay ka na nagtatabi from your income pag hindi mo siya nagagawa feeling mo parang kulang no o nga pala hindi pa ako nakapagtabi para sa savings ko so magandang ano yon magandang tip yon yes so Make i guess uh, that's yes yeah so i guess that's all that uh, we wanted to share and i'm very sure may -e explore pa natin itong topic oh, na to fair. in the future mahaba-habang no, usapan atin. to sir eh, no <laughs> Oh, yung behavioral aspect, no? Or yung hmm. mindset aspect of learning good financial habits and I hope this will be able to support yung mga ka natin. I think it yep. will be able to help yung mga ka natin who yep. have decided to start saving this year. So, maraming salamat sa mga ka sa mga uh, sa panunod niyo dito sa video to. Kung nagustuhan niyo to, please give it a thumbs up and share it to your friends. And uh, invite mo sila, Jendy, na mag-subscribe sa channel yes, natin. Yes, so mag-subscribe po kayo sa ating uh, YouTube channel. Ayan po, makikita po natin sa ating screen, uh, www.youtube.com slash WealthRT. Or syempre po, kung meron kayong mga inquiries, uh, email nyo lang po kami sa admin at WealthRT.com. Ayan. All right, that's it that's it. No, maraming salamat Jendy and uh see you Thank sa you po, ating uh, live stream and sa iba pa nating videos. Bye-bye. Bye. -bye. Okay. Bye.